Ayan guys, tapos na ako mamili sa Joyce Japan. Ayan. Sagi. Ayan. Namalengke po. Hindi ba siya hindi niya alam eh. Ayan, ganyan po kami dito. Mga Hi guys! Good afternoon sa inyo lahat. Ayan, nag-boarding kasi ako sa bahay kaya sabi ko, kakain ako ng lunch sa labas. Ang naisip ko, pumunta ng Filipino restaurant, but ang layo kasi. Mas malapit tong Villaggio. Dito na naman ako sa Villaggio. Ayan. Malapit tong Villaggio, kaya dito na lang ako kumain. Yan, iniintay ko na lang yung in-order ko ng foods. Yan. Sa McDo. Yan guys. Wala masyadong tao. Diba? Wala masyadong tao dito sa mall. Tsaka pwede na siyang kumain dun sa sa food court. May mga table na pwede na siya. Kaya yon. Tapos mamaya magagala-gala tayo. Bibili rin kasi ako ng foods ko for this week. Sorry, I cannot make video here. Yes, why? I cannot make video, please. Hello guys, ayan. Ngayon kakain na ako ng lunch. Kain na tayo. McDo na naman. All-time favorite McDo. Gusto ko na nga ito. Ayan guys. Kamusta na kayo dyan? Mega love shout out. Ayan. Kain tayo. Kain tayo guys. Order ako ng chicken. Rice and chicken. White rice and chicken. And then, syempre, may spring gravy. And then, bumili rin ako ng burger. Beef burger. Ayan. Pinagbabalan ako dun kaninang mag-video. Bawal daw. Ayun nga. Bawal pala. Let's eat, guys. Kain tayo. Ayan. Kain tayo guys. Tikman natin masarap yung gravy nila. Yung rice nila dito parang parang katari rice. Hindi jasmine. Hindi jasmine yung rice nila. Kasi mahaba. Kain tayo guys. Dito na naman ako sa mall. Lalakad na mall. Ang init ng sobrang init. Nabuboring kasi ako sa bahay kaya naisipan ko lumabas. Kasi mamaya kami nagkikita ni Jowa. Wala yung yung kausawa. Ang hirap. Honestly, hindi masarap yung rice nila. Kasi yung rice nila parang katar rice. Yung katar rice dito kasi guys, siya, para siyang anything sa atin. Hindi masyadong masarap. Kaya hindi masyadong bet yung rice na yun. Pasweldo ko na lang, kakain tayo sa Filipino restaurant. Malayo kasi nandun sa bahay ko, ang mahal pa masahe. Kaya nagbilado na lang ako. Kasi mura lang yung masahe. Sobrang nabuboring talaga ako. Pero gaba, ayoko na ng rice. Hindi kaya lang ako yun. Pero order naman ako ng burger. Favorite ko itong burger na ito. Lagi akong order na ito. Beef burger. Ang imay, no?
Burger na sa chicken nakakain ko. Hindi ako kumain, guys. Mamaya magagala tayo sa loob ng Carrefour. Tapusin ko lang to, guys, ha. See you later. Bye. May nakilala akong Pilipina, oh, nagda-drive. Say hi! Grabe ka. Kasi ano siya, magpapadala siya ng pera sa friend niya, i-expire yung ID niya. So that's why nag-ask siya sa akin ng help. So syempre, kabayan natin yan. Ay, ano ka doon? Nag-YouTube. Hi Ayan, po. ang galing niya talaga, oh. Ang galing niya mag-drive, mga kabayan, promise. At saka Grabe ka daming driver dito, babae. Tsaka ang ganda niya, ang ganda ng sasakyan niya. Oh, Bago to. promise. Ayan siya si Kabayan. Ayun, pupunta kami na padalahan ng pera kasi papadala siya ng pera sa kaibigan niya. Ang gagamitin lang na ID akin kasi expire po yung ID niya. Ganun! Yan, mega live shoutout naman dyan sa inyo. Ayan, si Kabayan. Ang galing mag-drive, no? Gusto ko rin ganyan. Magdadrive ako. Pero hindi ako marunong. Natatakot Madali lang ako. po, kaso nga lang walakasan yung loob. Oo, lakasan lang daw ng Lakasan loob. Kasi mga kaskasero mga tao dito. Oo, dito sa Qatar. Sa Qatar, grabe. Lalo pag mga lalaki, my God. Marami nga na-aksidente dito. Oo. Naka-try na ako dito. First, Galing niya, guys. Oh. ano ko dito. Nakakahanga siya. Malibasa kasi hindi ako marunong mag-drive. Siyempre may iba-iba naman yung ano, mayroong iba-iba yung skill. Ito nakasanayan ko lang. Hi po. Ayan, yun daw ang nakasanayan ng trabaho. Ako kasi nakasanayan kong trabaho, maglinis ng bahay. Tsaka mag-serve ng mga tea, gawa, cappuccino, yan yung mga nakasanayan O, di ko. ba? Hindi ako marunong sa ganun. Kaya, Iba-iba talaga ang talent ng tao, no? na. Ayan. Pero bala ko rin, be, na bumili ng sasakyan, kahit kotse man lang, pag uwi ko sa Sa atin Pinas. marami. Pero ano to, di ba? Automatic. Land Rosa. O, automatic. Automatic to. Mas madali daw pag-aralan ng automatic eh. Mas madali kasi isang paa lang gamit mo. At saka, drive mo lang. Nakakain na. Basta yung, ano mo lang, yung daan. Focus. Paano ang right, left, right, left? Ah, ito din. Ano, ba't yung isang paa na inaano mo? Ano yon? Wala. One leg lang yung gamit nito kasi nga. Para ano yon? Para saan yon? Alin? Yung one leg. Isa lang. Talagang yung brake at saka gas. Pang Yun ano, lang talaga. preno. Oh, ganun pala yun, guys. Hindi O sige, siya bababa na pagkas- kami, ha? See you later, okay? Nasa padalahan na kami. Ay po, thank you ng marami kaya tara at tulong. Siyempre, kabayan, ganun talaga. Kabayan din yung ating cashier. Ang daming kabayan dito, guys. Hindi ako nag-iisa. Tapos na? Salamat talaga ng marami. Wala yun, oy. At least nakapunta ako ng hayat. Kasi may tinawag ko dito wala expired mo kayo. Inamin ko kung sa ibang Happy ka sign up. Ako ba mag-sign? Opo. Ako pala daw mag-sign, guys. Mag-sign muna ako. Mahal kaya yan sign ko, pero sige na lang. Asan po? Ayan pa yan. Ay, Uwi na kami. Kaya, thank you talaga ng maraming sa kanya. Nakapagpadala. Nakapagpadala daw siya. Hindi kasi naawa ko dun sa emergency kasi. Salamat talaga ng marami. May mabait talagang kabayan kaya. Salamat. Hello guys, ayan, andito tayo ngayon sa grocery. Mamimili tayo. May mga vegetable pa.
Mamimili lang tayo guys, ha? Ayan guys, bumili ako. Bumili ako ng ramen. Ramen. Tignan nga natin kung makakain ko yan. Aran. Sobrang hanghang daw niyan eh. Kito kimchi. Masarap nito kung may kimchi. Ito naman, Newgore. Seafood and spicy. Ang binili ko ito. Asan ba yan? Ito yung binili ko. Tsaka, ayan. So, try natin kung gaano ka hanghang.